Pinoy Bus Driver TV. Tapos tayo sa Bypass Road. Ito yung labasan. Pag kumana ka dyan, pupuntang bayan ng Pabilaw. Kaliwa tayo pupuntang Bicol. Lipunan. Mura ikot tayo ka dito. Kanan. Ikutan. Hindi ko tutubuhan nila. Ha? Kung ka tutubuhan dito ang ikutan. Umiwas lang sa bayan. Oo.
driver. Sila na. Diba? Layo. Dito naman tayo sa Bahod. Nagkakapan naman tayo dito. Nagkakapan naman tayo dito. Gusto tayo. Isa na tayo magkakapan. Gusto tayo.
rito. Dahil sa Tarita. Si amigos. Tapos na mo sila tayo. Pagbilaw, siksak sa Paul. Pagbilaw, piso. Sabaw. Gapang sulay. Borak puset. Tanggapan. Ito, palos na naman ito kay Kabuset. Palos na ito. Tapos na tayo sa mga pakakon. One-way ticket. Kalau mau ke Algeri kan laut. Jadi. One-way ticket. Kaya mata kol. Kaya mata kol.
Ha? Berda? Ha? Naglaan yung diyan? Ha? Naglaan yung diyan? Hindi na kaya? Kaya pa? Kaya doon doon, lapit na kaya na. Ito yung lang. Kung mati ko pa. Kung hindi, eh dyan o. Ha? Lapit na yung stop.
dolar Nora ron Mario. Deh, kenapa sama Sergio? Ito rin mo. Awas mo din mo yan. Ayun naman ito, balik mo. Kagapila chip tulong ko. Siguro. Mabong kita po. Kita ada apa? Quezon, sakop ni Quezon. Wala si Riaya, ano? Sino? Oh, Daong. Taon. Daong hanggang Kalawag. Wala tambal ko. Okay, tambal. Hindi, ano? Ha? Bayo Jisik, meron di Bayo Jisik. Eh, jatap. Bila pwede Jatap? Okay ka na ba? Bayo Jisik, Bayo Jisik ko. Jatap. Jatap. Dapat ang gabir. Sana na siyang inom ng gabi eh. Sa Alfonso, Juan, dua kabir. Sino? Alfonso? Sa Alfonso? Dua kabir? Kamu rado ka? Amigo. Nung nakatawa ka, Ate Orman. Hindi mo yun ang guard. Matalang mukhang gym. Yung gabi eh. Tulog ko sa Alfonso. Inabot pa kagabo sa hindi nila sa Jisik? Ito pa ba? Oo. Sa kan? Wala ka mo sa pinistas.
may baka ya. Nagpunga ang baka. Size 5. Ah. Oh. Kamu sana nggak bikul na yan, mo? Depende. Okay, murang Quezon. Lupa ko. Oh, ya kaya? Pang-fair na bakal. Pang-gaba. Pang-ilit. Pang-tulay. Pang-pang-pang.
Kaya ang asawa ni Pikot. Yaw, tabok. Ha? Ano? Ano? Patama? Yan o, ayos lang yan. Asawa ni Pikot. Kita. Asawa ni Pikot ba? Tagal dia ay. Taga dia, ayos lang. At bang? Quezon, Jura, Quezon pa rin? Quezon. Sama ba ako sa Quezon? Pagtawid ang dagat, tamit lang. Oo. May piripot yapon, bangka. Nagpikot taon ang buhay pa? Ha? Sige, nagpikot taon lang. Apo sa? Wala mag-consume nila. Oo. So may naman sa itong pipit. At sir, sa dito ka, nang-ubag ang kinain. Marabang, manok ang ibugas. Oo. Kaya ito. Sobrang araw yung pipit. May knockout, puro lang itong breaks. Oo. Biyahe. Puro lang aso. Puro aso talaga. Asong masama. Wah, coba ka ulit sa ato. Ha? Wah, coba ulit. Kamatay, dinira to, ilubog. Wah, ay pandemic na to. Ikaw daw. Oo. Wah, ganyan ka nga to kay bawal. Oo. Pandemic. No, ilang ito. Namatay to, sila ka doon. Sila, Russell Billy, ito pa niya. Wala, sila kasi nangabi si Alvin. Walain. Oo. Bawal lagi. Kung ito giburol si Silverio dito sa Buenaria ka. Dito ra, wala na dala. Wala, gusto ko nung kapon. Ang solo nila. Bawal man. Oo. Ingat na din sa amin. Oo. Di ba dito lang puno sa gas? Oo, nga rin ba? So, huwag may pandemic, nga rin na sa amin. Oo, pa. Sila may matay sa hospital. Bole sila sa kasawa. Okay na, ano ko pag-away na. Nga na po ang asawa-asawa ni Pipit. Yan, nag-3 Kaya na tayo. sinaduhan na. Kaya na, kung siguro ni Pipit pa, pagkaduhan niya, ano ba? Oo.
ready na. O, baba ulit. Hindi ko pusit. Baba muna tayo, baba.